Alright, so magandang hapon sa iyo lahat. Ako po ulit, si Emiliano, and nandito tayo once again at Andres Camera. If you remember, last video that we released was about work from home online classes. For today, we will do vlog, right? Or vlogging, how they call it. But of course, I cannot do that alone. And we have the mythical and beautiful Jam. Hi Jam, how are you today? Okay, I'm good, sir. Doing good, all right. So let's get into. So we have so many products here for vlogging. Tama? Tama. Yes, sir. Ang dami naman. Sige, saan tayo i-start? Start natin sa ilaw naman? Sa ilaw naman, okay, sir. so Jom, can you please tell us more about sa mga ilaw natin? Sa ilaw naman natin, sir, meron tayo ito yung mga tabletop natin. Tabletop, okay. So ang kagandahan ng tabletop natin is extendable naman siya. Yun, oh. And meron siya Galing, mga oh. different gels na pwede nating ilagay para sa different backgrounds Parang different natin. background. Ah, Yes. ang galing oh. So guys, meron talaga, hindi white lang. Meron din sa loob yellow, may pink, may green, may red, may blue, may ano to? Violet, purple. May ganyan. Yung maganda kasi dito sa vlogging, di ba? When we do vlogging naman guys, minsan gusto nyo mga, you know, or mga artista or vlogger people, dalawang ilaw. So mga isang dito, isa dito. Diba? So sakto pwede sa table, di ba? Isang sa kanan, isang sa kaliwa, tapos yan yung tao. Galing! Ang galing. And ano to ba? Combo naman to ulit. Combo naman yan, sir. Grabe, ang daming combo naman kayo dito sa Enris. Sa sulit na sulit. Galing, galing, galing. So yun. Guys, ito yung mga ilaw para sa vlog. Ano pa tayo? Saan tayo pa? Ano next to sa ilaw? Meron tayong microphone. Microphone, okay. Can you tell us more about the microphone? So ito yung microphone. Meron tayong bagong B-Mic D4 Duo. Galing, galing. So ang kagandahan naman ng B-Mic D4 Duo natin, so it has 2 capsules na. So it's sa mga aspiring journalists natin, mas maganda to, mas makakatipid tayo. Tsaka bilis makabit, grabe. Yes po, so mabilis siyang ikabit. Ano ba yan? So, Kasama ito sa na mic? yan. Alin po? Ano ba to? Ay, ito camera. yung bagong camera ng Sony CB1. So ito yung vlogging camera ngayon. Talaga, ang galing. And also this mic is recommended also para sa mga vloggers natin. Vlogger. Okay. Tama. Kasi syempre when you vlog naman tayo, di ba, minsan kailangan natin na magandang tunog. Yes. Ano pa? Okay. Test natin. Ang ganda pala na itong camera. Sa Sony CB1 naman, ang kagandahan naman ito ay flip screen. Galing. So good for vlog talaga. Galing. At mabilis yung kanyang face recognition. Sige na nga, pa-check natin. Okay. Yon, galing. So, meron din tayo itong tripod, no? ULANZI. Pwede, parang i-bebent. Yes, galing, it's bendable naman siya. Hey, what's up, guys? This is vlogging at Edris Camera. So, kita nyo, yung zoom, kahit maikot-ikot, dire-diretso. Galing, sobrang ganda ito. Tsaka yung tripod mismo, di ba? Minsan kasi yung tripod naka-fix lang sa table, pero ito, pwede i-bend. So, imagine kung nasa holiday ka, ganun kalayo, kayang-kaya. Ang galing. Nice, nice. Ano pa tayo? So, okay. So, ito we have camera. So, we have the microphone. Meron din tayo cameras, di ba? Ang galing. Tapos may foldable. Uy, grabe! Ay, nako. Ano pa? Okay, meron din tayo pang smartphone naman. Pan-smartphone. So, light, microphone, camera, tapos meron pa tayo pan-smartphone. Yes, sir. So, ito naman yung pinakabago nating gimbal na set na rin po. Set na or per piece na? Set na po siya. Set na. Ilaw, microphone, and the rig. cage. Taka-telepono din? Hindi, sir. Hindi kasama yung telepono. Kailangan, sabi ko, sulit kung kasama yung telepono. Makano lang yan, di ba? 3,200. 3,200. Sabi ko, sulit kung may kasama yung telepono. Pero, guys, ang ganda ito. Kasi, alam mo, I do review myself. And minsan, when you wanna place a product on a table, di ba? Mahirap. You get your phone, you try to go close up and everything. Yung mga ganyan, medyo mahirap. Yung maganda kasi ito, stable. Tapos, meron tayong ilaw sa dalawa, di ba? Dalawang ilaw, may kasama microphone na. Tapos pwede na, kunwari, di ba, ganyan, imalapit nyo, tapos ilabas, stable pa, tapos one set naman, di ba, sobrang suling, galing, galing, galing. So let's turn off yung, tsaka yung ilaw pala, yung ilaw, meron tayo na pwede mas malakas, mas mababa, so, tsaka rechargeable, grabe, sulit na sulit. Ano pa tayo dito? Ano tong,
So, meron din ULANZI. tayong ULANZI na video kit natin. So, sa mga kung sa ayaw ng mga may rig, meron din tayo isang setup na mga naka-mini tripod. Ang At galing. may kasama rin siyang holder, cellphone holder, and the Tsaka microphone. mic. So, Opo. yun, ito naman, just in case yung ayaw, or gusto nyo naman, no, parang tripod, parang dual purpose, di ba? Yes, sir. Pwede naman to para sa vlog. Kasi same concept naman nito, ilagyan mo ng telepono, tripod, microphone kasama. So, ganda. Ganun. Tsaka meron tayo So, na... yung difference naman ng isa, sir, May ilaw. may ilaw lang siya. So, isa microphone lang with tripod, microphone, ilaw, tapos tripod lang. Yes. Ang galing, no? Tsaka mura. Ito, tripod lang, 990 pesos lang, di ba? Ito, mga 2,500. Ano pa to? 3,350 naman yung isang set. 3,300. Ang galing. Grabe, ang daming gamit. Pero, meron akong isang surprise para sa inyo. Kasi na yun, nakausap tayo, diba? Para per piece tayo. May ilaw, may microphone, ganyan. Meron tayo na bago na tawag, DJI Pocket 2. Imagine, kano kaliit. Can you tell us more about ng product na ito? Yung DJI Osmo Pocket 2 naman natin, 4K resolution na yung video. 4K? Yes, sir. And compact na rin siya. Ang galing, imagine sobrang compact na maliit. Kasyang-kasya sa pocket nyo. Imagine you're going on a holiday. Diba? Ang ganda mga holiday. Gusto namin matelepono. Minsan, ayaw mo dala mo ng mga ganito kasi medyo bulky, diba? Okay. Ito na lang. Ang liit-liit, convenient, may memory naman sa loob, di ba? May memory, may battery, lahat. Complete na. Complete set. Yung memory card sold separately. Sold separately, okay. And one thing about the DJI Pocket 2 that, I know, correct me if I'm wrong, Yes, sir. it's, fast moving. Kahit na tatakbo kayo, very, fluent yung Yes, sir. recording. Ang galing, Jom, grabe, ang dami kayong gadgets. So once again, guys, ito pang vlogging. So if you need anything, we are here at Enris Cameras. Please check them on their website. They also have a mobile application on Android and iOS. And of course, Instagram, which is, what's your Instagram account? Henry's Professional. All right. And kung hindi mo alam, hindi mo alam. Joke lang. So once again, my name is Emil and this is John. Thank you so much for watching and see you in the next review.